So ayun guys, bali umpisa tayo ng lakad alas 6:05, 6:05 in the morning. So ayun guys, tuloy lang ang lakad takbo. Kaka 8 minuto na tayong takbo. Ayan, madilim pa. Ay, pinapawisan ako ah. Medyo hindi masyadong ano ngayon, pawala na yata ang lamig. Ayan, lakad muna, lakad. Nakakapagod din. Runny walk early morning. Ayan. So ito lang ang aking daily upload guys. Maliban sa aking mga mga cooking vlog. Ayan. Support naman, support. Support niyo yung aking mga video, mga Uragon, mga beshi, mga bay. Support at walang view. Wala tayong viewers mga ka-Uragon. Sana maging matagumpay din ang ating channel na ito. Kaya tsaga-tsaga lang. Sana magkaroon din tayo ng maraming viewers in future. Ano? Ayun na nga mga Uragon. Medyo malapit na akong makabalik sa aking working area. At pagdating doon, i-exercise na ulit. Mag-stretching tayo. So ayun na nga guys. Nandito na ako. Kararating lang. Tapos na ang aking ikot, ang runny walk. So ngayon gagawin ko ay mag-exercise, no? Stretching. No. Kick. Ayan o, labas pawis din. Kahit medyo malamig-lamig, pinawisan din. So ayun guys, mga Uragon, tapos na yung aking exercise. Bali 5 minutes yun, 5 minutes basic exercise. So tapos na. Ayan, medyo labas pawis din. Ayan, so yun lang ang aking ganap sa ngayong umaga, pang day 8 ng aking burning fat early morning exercise. Okay? So ayun na nga mga Uragon, mga beshi, mga bay. Bali tapos na yung ating exercise. So dito na ulit magtatapos ang ating pang 8 araw ng burning fat. So dito ko na rin tatapusin ang aking vlog. So maraming salamat guys. And if you like this video,
please like and share. And don't forget to subscribe to my channel. Maraming salamat. See you tomorrow. Bye-bye.